For today's video, ang gagawin natin mga boss ay mag-unboxing tayo ng package. Eto, mag-unboxing tayo ng medyas. Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, boy, this boss Junfel Films. For today's video, ang gagawin natin ngayon mga boss ay mag-unboxing tayo ng package. Eto, mag-unboxing tayo ng medyas or mga socks. So mag-unboxing tayo ng maraming medyas. At saka ito ay ang bonnet or snow cap. Ayun mga boss, so bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, start na natin mga boss. Kailangan natin ng blade. Yan. So una natin i-unbox ay ang bonnet. So nakalimutan ko ilang bonnet kaya to. Ayan, i-unbox natin siya. Ayan. So, unang item. Ayan, ang ganda no? Ayan natin mga boss. Wow, ang ganda. Ayan. Ganda ng snow cap. Okay yan Okay yung pagka-design. Ang ganda. Ayan. Okay. Tapos merong Supreme. Ayan. Ang ganda ng Supreme white. White bonnet na Supreme. Next is ito. Ayan. So ito, weed. Ang ganda ng weed mga boss, no? Ayan. Next. Ayan. So, mga legend lang nakakaalam sa logo na to. Ayan. Apat lang pala. Apat lang yung laman. Yun, napakaganda ng mga snow cap. Ayan. Supreme. Okay. Okay, next natin i-unbox mga boss ay ang mga medyas. Natin i-unbox mga boss. Meron siyang oops. Ayan. Ayan, oops na iconic socks mga boss. Ayan. Next. Ito. Oh. Ayan. NASA. Ayan. NASA socks. Ayan mga boss. Ang ganda mga boss, no? Tatlong NASA socks. Ayan. Next. Ayan, nasa socks pa rin. Kulay white. Ito. Ayan, kulay white na nasa socks. Ayan, ang ganda. Next. Ito. Ayan, dami palang nasa socks, no? Meron pa. Ayan. Okay. 5. Ibang tatlong nasa socks. Ayan, iba-iba pala yung design mga boss. Ayan. So ito, tatlong ganito. Next. Trasher socks. Medyas na trasher. Ayan. Ganda. Okay. Tapos merong super dark. Ano yan? Super dark. Buksan natin mga boss.
Ayan. Ayan, ang ganda ng socks na to mga boss, oh. Ang ganda ng medyas. Ang dami pala na ito. Okay mga boss, ito naman yung next nating i-unbox. Another package na naman ng mga medyas. So, open natin mga boss. Whoops! Oh! Ayan. Okay. Natin. Ayan, ang ganda. May pa box pa. Ay, may pouch pa. Oh. Ayan, mga pouch. Ayan. Okay mga boss, itong mga medyas na to mga boss ay galing overseas pa. Kaya medyo natagalan siya sa pag-deliver dito mga boss. So, ayan. Ayan, ang ganda. Try natin buksan to mga boss. Tingnan natin. May pa-pouch pa. Ayan. Ayan. Wow. Para siyang tie-dye. Ayan, para siyang tie-dye na medyas mga boss. Napakalupit boss. Ayan. Okay. So, pareho pa rin siya na tie-dye medyas. Okay. Ayan pa. Oh, dark blue. Dark blue tie-dye medyas. Ayan, ang ganda oh. Ayan, sarap sa mata. Ang ganda sa mata tingnan mga boss. Ayan, napakaganda tingnan. Napakasarap sa mata tingnan mga boss. Ayan. Ayan, kulay blue na tie-dye. Okay. Ito. Ang dami na ito ah. Ito pa, kulay blue. Ganun pa rin. Tapos, oh, Gucci. Ayan. Gucci. Made in Italy. Ayan. Buksan natin mga boss ah. Ganda no? Okay. White. Ayan. Ayan mga boss, white. White Gucci. Buksan natin yung isa mga boss. Ang ganda pala na ito no? Kaya pala medyo natagalan ka ng pagdating dito ah. Ayan. Ayan. Ang ganda. Mga white Gucci socks mga boss. Okay. Next. Eto, black na naman. Ganun pa rin mga boss, Gucci socks. Ayan, kulay black. Kulay itim. So, buksan natin yung isa. Okay. Ayan. Ayan, ang ganda. Okay. So, ayan. Next. Ano pa? Oh. Pareho lang. Pareho kanina. Yung tie-dye na socks. Next. Wow. Ayan. Ang dami. Ba't ang dami na ito? Okay. Okay. Ayan. Nasa pouch sila lahat. Oh, don't trust anyone socks. Ayan, ang ganda. May maliit na hanger. Ang ganda ng hanger. Okay. Don't touch. Don't trust anyone. Ayan, ang ganda. Next, mga boss ay ito si Bart. Kulay gray. Maliit lang nito, no? Kala ko malaki. Ayan. Napaka-cute ng drawing. Ayan. Okay. So, kulay gray na Bart socks. Next ay kulay puti. Ayan. Ganda no. Ayan. Okay. Next mga boss ay ang ganda ng combination ng color nito ah. Ayos yung combination mga boss. Ayan. Ayan, bad sign pala. Ayan.
Okay. Next, kulay green. Ito purple mga boss. Ayan. Next mga boss ay kulay green. Ganun pa rin yung design niya. DGK socks pala to mga boss. Ayan, DGK brand. Ayan, sa DGK siya. Next, ganun pa rin mga boss, kulay orange na naman. Ayan, DGK socks. Ganda pala na ito. Ayan. DGK socks. Ayan, ganda. Okay. Dami na ito. Next ay Pau. Kulay yellow. Ayan. Ang sarap sa mata tingnan yung mga kulay mga boss, no? Okay. Next ay ang white. Ganun pa rin yung design niya, yung Pau. Ayan, napaka-cute ng design na ito. Okay. Okay, so ayun na po lahat yung in-unbox natin mga boss, at maraming salamat sa panonood ng simpleng video na to mga boss. Ang unboxing natin ng mga socks package mga boss. Hanggang dito na lang yung video mga boss. Kung nagustuhan nyo yung video na to mga boss, huwag kalimutan i-click ang like, comment, and share. And don't forget to click the subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, maraming salamat at hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.